Sige. Good evening, everyone. Welcome again to another live streaming of tax training. And tonight, I will discuss to you the continuation on the remedies, no? Statutory offenses pala. Tapos na tayo dun sa remedies, no? So, dito tayo sa statutory offenses, meaning ito yung mga violations sa tax code na dapat natin iwasan, no? And may shoutout na tayo. Sige, shout out ka dyan. Isa pa lang po ma'am, good evening daw po ma'am, sabi ni Ma'am Lilian Yao. Talagang bilib ako kay Ma'am Lilian, ha. Dandali lang, ha. Dandali lang po, ha, Ma'am Lilian, ha. Ayusin ko lang yung aking mukha. Okay. Kasi napaka ko. So, isa pa lang yung ating... Nag-comment ma'am, pero yung viewers natin ma'am, may 8 viewers na. Ay, may 8 viewers na. So, Isa pa lang po yung okay. So, good evening po, mga ka-YouTubers natin dyan, no? Tuloy lang tayo, December na, malapit na ang New Year. Alam nyo na happy tayo kasi na masurvive natin yung 2020, no? Napaka-unexpected ng mga nangyayari. Ilan yung kliyente ko na namatay, no? Kaya happy lang tayo kasi December ngayon. Anong date ngayon? December 17. Oh, so ilang araw na lang masilayan na natin yung 2021, no? Kaya napakalaking blessing sa atin that we should be thankful, no? Kasi yung iba hindi na sila umabot, no? May mga kasama na ako sa BR, 40 years old lang. Wala na noong October yun, kababayan ko rin na taga Negros din na sa Makati na assign, wala na rin siya, no? So blessing sa atin na makarating tayo ng 2021. No? May shoutout na ulit madam. Okay, shout out. Shoutout po ma'am kay Sir Charles Serrato. Ay, yes. Na-friend ko na rin siya sa ano yata, sa Facebook ba? Parang may ako, no? Nagtanong ma'am sa Facebook. Nagtanong siya doon sa chat. Tama. So, shout out din. And thank you for watching, Charles. Ma'am, nanonood na rin po sa atin ngayon si Ma'am Ami Oclarit. Good evening daw po. Okay, so good evening po. Thank you for watching, Ma'am Ami. No? Siya yung sa akin de Oro? Tama ba? Hindi po, Hindi po. Sige, pero sa lahat ng mga YouTubers natin basta happy lang ako kasi yun na nga, tuloy-tuloy tayo, no? Tsaka dito sa tax training, naka 8,000 right now, tinignan ko 8,770. Kasi dati parang ayaw ko na, ang mga kasamayan kong YouTubers na taxation din, parang wala na silang gana iniwan na. Kasi hindi naman pumabenta sa YouTube ang tax, no? Kumbaga sa umpisa lang yon. Pagka nalaman na ng tao yung tax, yung iba nga, yung talagang nasa business, ayaw ang pag-usapan yung tax kasi para bang sa Bisaya, pangilo, no? Kasi isipin mo na tax yan, liabilities. So, yung iba ayaw. Yung mga kasabayan ko na nag-YouTube sa tax, hindi na, wala nang gana yung iba. Pero nakakatuwa naman na kasi ako kahit na paano nang ka 8,000 subscribers, no? So, sabi ko, tiyagaan lang to. At saka iniisip ko kung ano yung mga tuloy-tuloy pa na gagawin natin sa YouTube, no? Para tuloy-tuloy lang tayo. At saka nakapagbigay tayo ng mga updates. No? Siguro yung isang updates na ibibigay ko sa inyo, yung VAT on sale to government. Pagdating ng January, iba na yung computation. Pero yung January na yon, ipa-file yun ng February. No? So, kaya pagdating sa January ngayon na filing for the month of December, walang pagbabago pa rin. Kasi ang VAT, final tax pa na 5%. Pagdating na ng January, ipa-file mo yun ng February,
creditable withholding na, iba na yung computations. Kaya, magbibideo tayo ulit yan as a guide ng mga VAT taxpayers natin with sale to government para meron silang guidance, no, on how to file VAT on sale to government na creditable withholding na hindi na final VAT. Iba iba ang computation at saka iba yung presentation no? So wala na. Meron pa, ma'am. Sabi ni Ma'am Ami Oclarito daw po sa Cagayan de Oro nga daw po siya. Oo, yun sabi ko na no? Kasi nakapunta na rin ako ng Cagayan de Oro. It's a nice place. Actually, ano nga yung pangalan niya? Ami. There was a time na may offer sa akin dyan sa Cagayan de Oro sa FEBIDIC, no? When I retire, early retirement sa BIR, may offer sa akin yung isang consultant ng Camp Aguinaldo na officer sila dyan, no? Sa FEBIDIC. So may offer sa akin yan, mataas grade 27 sa FEBIDIC. Pero hindi ko tinanggap kasi malayo. Yung bang, when I was assigned sa large taxpayer Cebu ako, sakop ko yung Cagayan de Oro no? May mga taxpayers dyan na large taxpayers, yung namimili sila ng mga corn, no? At saka yung limkitkay, ano din, taxpayer din namin yan, no? Ayaw ko na mag-travel, no? Parang naano ako sa travel na naranasan ko, muntik ma-crash sa aeroplano, muntik malubog sa barko. Kaya yung in-offer sa akin yung Cagayan de Oro na FEBIDIC, yung pamilya ko nandito na rin sa Manila. Hindi ko na tinanggap at saka sabi ko, magpahinga muna ako for a while, no? And then nag-aral ako ng law for 4 years, 5 years, kasama na bar. Hindi na ako na talaga tinanggap. Pero may offer sa akin dyan. And the Cagayan de Oro is a very nice place. May mga kasamahan ako dyan, may mga examiner ako nandyan na sa Cagayan de Oro. Tsaka mga friend, no? Dati din silang, yung regional director ng BIR dyan, no? Yung wife niya, friend ko, yung si Grace Olasiman, no? Dyan sa Cagayan de Oro. So, mga taga Cagayan de Oro, good evening po sa inyo dyan, no? Sa mga kaibigan natin dyan. Okay, so continue lang po tayo with our discussions on statutory offenses. No, ito yung mga offenses, ito yung mga violations na nagawa natin sa tax code at ano tong mga penalties, no? So under section 265, offenses relating to stamps. Ito naman yung stamp, no? Any person who commits any of the acts enumerated hereunder shall upon conviction thereof be punished by a fine of not less than 10 million. Imagine, saan pa kukuha ang tao nitong pambayad sa 10 million? But not more than 500 million. No? 10 million but not more than 500 million, and imprisonment of not less than 5 years but not more than 8 years. Anong violations ito? Letter A, making, importing, selling, using, or possessing without express authority from the commissioner any die for printing or making stamps, labels, tags, or playing cards. So, bakit? Kasi itong mga die for printing na to, mga materials for printing, kailangan may permit po ito, no? Kasi ang i-print mo mga ano to yung accountable na mga documents, no? Letter B, reusing previously affixed stamps, erasing the cancellation marks of any stamp previously used, or altering the written figures or letters or cancellation marks on internal revenue stamps. Mapapansin po ninyo yung stamps na binibili natin, yung 15 pesos yan, no? So yan na yung denomination niya. Pag ginamit mo yan, idikit mo sa dokumento mo, lagyan mo yan ng 2 line kasi kinakrush mo siya, and then lagyan mo ng date. Ibig sabihin, ginamit mo siya on that date. So ang sabi dito sa letter B, gamitin mo ulit yung gamit na stamp, no? So may penalty siya. Imagine, 15 pesos lang yan. Tapos ang laki-laki ng penalties. Bakit? Bakit siya ganito kalaki? Because stamps are also used in the manufactured products subject to excise tax. So, ang proof na bayad na siya ng excise tax, kagaya ng sigarilyo, kaso lang, wala tayong sample ng sigarilyo, no? Yung nakalagay na nakaganon,
Halimbawa, ito yung sigarilyo. Yung nakaganon dun sa bago mo siya buksan, stamp yan. No? At saka nandyan yung kung magkano yung binabayad na excise tax. No? Letter C, possessing false, counterfeit, restored, or altered stamps. No? Counterfeit, ibig sabihin fake. Labels or tags or causing the commission of any such offense by another. Okay. Yung mga fake na stamps. Selling or offering for sale any box or package containing articles subject to excise tax with false, no? False, spurious, or counterfeit stamps or labels or selling them from any such fraudulent box, package, or container as aforementioned. And letter E, giving away or accepting from another or selling, buying or using containers on which the stamps are not completely destroyed. No? So, bawal din yan. So, provided that the cumulative possession of false, counterfeit, recycled tax stamps in excess of the amount of 50 million shall be punishable by a fine of 500 million pesos or up to 10 times the value of the illegal stamps seized, whichever is higher, an imprisonment of not less than 10 years but not more than 15 years. I think ito yung isang violations nung nahuli na manufacturer ng cigarettes, yung pinaka-latest na para napaka-controversial, no? So, ito yun, isa sa mga violations niya, yung mga counterfeit na stamps, no? Fake na stamps. Yun yung nakalagay doon sa mga binibenta nilang sigarilyo. Okay. Section 265A, offenses relating to fuel marking. Ito na yung fuel marking kasi diba, yung fuel marking na to, kasabay ito doon sa train law noong 2018. So this was required na magkaroon ng fuel marking yung mga oil products subject to excise tax. No? Para malaman mo na itong product na to, dumaan talaga na siya at bayad yung kanyang excise tax. So, Section 265A, offenses relating to fuel marking. All offenses relating to fuel marking shall, in addition to the penalties imposed under Title 10 of the NIRC as amended, Section 1401 of Republic Act Number 10863, otherwise known as the Customs Modernization and Tariff Act or CMTA, and other relevant laws be punishable as follows. So, bakit customs ang sinasabi dito? Kasi mga imported itong fuel natin. No? Letter A, any person who is found to be engaged in the sale, trade, delivery, distribution, or transportation of unmarked fuel in commercial quantity. Commercial quantity, ibig sabihin marami. Held for domestic use or merchandise shall upon conviction suffer the penalties of number 1, for the first offense, a fine of 2,500,000 pesos. For the second offense, a fine of 5 million pesos. And for the third offense, a fine of 10 million pesos and revocation of license to engage in any trade or business. No? Letter B, any person who causes the removal of the official fuel marking agent from marked fuel and the adulteration, also binago, or dilution of fuel intended for sale to the domestic market or the knowing possession, storage, transfer, or offer to sale of fuel obtained as a result of such removal, adulteration, or dilution shall be penalized in the same manner and extent as provided for in the preceding subsection. So, ito yung mga kasi sa pag-mark po ng fuel, may linalagay dyan na chemicals, no? Na malalaman mo na itong fuel na to dumaan na siya, binayaran na yung excise tax. So, ang crime naman na mangyayari dito sa letter B, meron ng adulteration or dilution ng fuel. Parang binago na. Parang ginaya-gaya din siguro yung fuel marking, pero hindi siya tama, no? Ginaya lang.
Letter C, any person who commits any of the acts enumerated hereunder shall, upon conviction, be punished by a fine of not less than 1 million pesos but not more than 5 million pesos, and suffer imprisonment of not less than 4 years but not more than 8 years. So ano naman ang ginawa nito? Number one, making, importing, selling, using, or possessing fuel markers without express authority. Bakit? Kasi yung paglagay po ng fuel markers, accredited lang. Parang ginawa naman ng BIR sa mga printer ng resibo. Accredited printer lang pwedeng mag-print. Dito din sa fuel markers for fuel subject to excise taxes, only accredited printers lang ang pwedeng maglagay ng fuel markers. So, yung ibang tao na magkaroon sila ng possession pa lang ng fuel markers, that is already punishable. Why? Kasi saan nila yung gagamitin? So, magmamark sila ng sariling fuel to make it appear that this fuel has been subjected to fuel marking, pero hindi pala legal, no? Number two, making, importing, selling, using, or possessing counterfeit fuel markers. Oh? So, nasa kanila nagka-counterfeit na fuel markers. Number three, causing another person or entity to commit any of the two preceding acts. No? So, tinutulungan yung iba na gawin yung number one sa number two. Causing the sale, distribution, supply, or transport of legitimately imported, in transit, manufactured, or procured controlled precursors and essential chemicals in diluted mixtures or in concentrated form to any person or entity penalized in subsection A, B, or C hereof, including but not limited to packaging. O ito naman, pagdating sa packaging, repacking, labeling, relabeling, or concealment of such transaction through fraud, destruction of documents, fraudulent use of permits, misdeclaration, use of front companies, or mail fraud. No? So, punishable din po siya. Any person who willfully inserts, places, adds, or attaches directly or indirectly through any overt or covert act, whatever quantity of any unmarked fuel, counterfeit additive, or chemical in the person, house, effects, inventory, or in the immediate vicinity of an innocent individual for the purpose of implicating, incriminating, or imputing the commission of any violation of this act shall upon conviction be punished by a fine of not less than 5 million pesos but not more than 10 million pesos, and suffer imprisonment of not less than 4 years but not more than 8 years. So ito naman yung mga sa drugs pang tawag nila, tanim, no? May i-impute mo yung ibang tao, lagyan mo ng violations, pero ang totoo niyan, hindi siya ang gumawa. Yung tao na nag-impute sa kanya, yun ang dapat makaroon ng punishment. Letter A, any person who is authorized, licensed, or accredited under this act and its implementing rules to conduct fuel test, no? Who issues false, no? Dito naman authorized siya. Pero yung ginawa naman niya, false fraudulent fuel test, no? Results, knowingly, willfully, or through gross negligence, shall suffer the additional penalty of imprisonment ranging from 1 year and 1 day to 2 years and 6 months. Oh? Ano to? False or fraudulent fuel test, no? Okay. Ito naman yung ginawa niya, fuel test, tapos false or fraudulent na fuel test results. Parang itong ginagawa din dati ng mga yung nagtitest, drug test, no? Kung ginawa nilang racket, pag nagpa-drug test ka, kahit hindi ka drug addict, lagyan nila ng parang result or test na drug addict ka. So, hindi ka ngayon makaalis sa trabaho mo, hindi ka matanggap, hindi ka maka-abroad. Tapos, pag nakiusap ka sa kanila, peperahan kanila na, sige, magbayad ka ng ganito, gawa natin ng paraan. Pero yung totoo niyan, sila talaga ang gumawa ng paraan para lagyan ka.
no? So, kanya-kanyang racket, no? Sana wala na ngayon yan kasi new normal na tayo, no? Parang sa training din, no? May mga pupunta sa iyo, ma'am, pwede ba pa-issue na lang ng certificate, no? Kahit walang training. Naku, sabi ko, training lang, ipi-fake mo pa eh. Sandali lang naman yung training, no? So, dito ganun din. Gumawa nga siya, authorized nga siya, or licensed, accredited. Kagaya ko, I am licensed sa accredited, CPD providers for CPA, no? So, manghihingi pa ng certificate lang, pero ayaw umattend ng seminar, no? Then that is punishable. Kagaya rin dito, accredited ka na fuel markers, pero yung binigay mo na result, test, certification is fraudulent, no? Binago mo. Okay, so the additional penalties of revocation of the license to practice this profession, ganun po talaga ang mangyayari. Talagang tanggalan ka ng license to practice, no? In case of practitioner and the closure of the fuel testing facility may also be imposed at the instance of the court. Section 265B. Ito naman, violations committed by manufacturers, importers, indentors, and wholesalers of any apparatus or mechanical contrivance, especially for the manufacture of articles subject to excise tax, and importers, indentors, manufacturers, or sellers of cigarette paper in bobbins, cigarette tipping paper, or cigarette filter tips. No? Ito yung mga materials na ginagamit paggawa ng sigarilyo. Any violation of Section 164 of this code, including mere possession of any apparatus or mechanical contrivance for the manufacture of cigarettes, cigarette paper, or cigarette tipping paper, for which no permit was obtained from the commissioner, shall be punishable with a fine of not less than 15 million pesos but not more than 50 million pesos, and imprisonment of not less than 12 years but not more than 20 years. No, ang laki ng penalty at saka ang haba din ng imprisonment. Ano na to eh, yung 20 years, high crimes na to. No, parang pumatay ka na dito ng tao. Mga murder na to, homicide na penalty. No? Section 266, failure to obey summons. Any person who being duly summoned to appear, to testify, or to appear and produce books of accounts. No? So ito na yung mga may letter authority. No? The BIR issued letter of authority. So para serve na yung letter authority sa kanila, padala na sila ng first notice, and then checklist kung ano yung mga isasubmit na documents. Hindi pa rin nagsubmit. No? So the examiner will be forced to, after final notice, the examiner will refer the docket of the case to the legal division with a recommendation to issue subpoena dosis tecum to produce the books of accounts. No? Pag hindi ka pa rin sumunod dun sa subpoena, then yung legal, i-endorse naman nila ngayon yung kaso mo sa fiscal, no? Then doon ka naman, subpoena ka ulit, papupuntahin ka doon. Pag hindi ka pa rin nagpakita sa fiscal, then magde-decision na sila, no? I-contempt of court ka na. So, ibig sabihin, hindi ka tumupad doon sa utos sa iyo ng korte. So, anong gagawin? Ikukulong ka na, no? So, para hindi ka makulong, mag-bail ka. Okay. So, failure to obey summons. Any person who being duly summoned to appear, to testify, or to appear and produce books of accounts, records, memoranda, or other papers, or to furnish information as required under the pertinent provisions of this code, neglects to appear or to produce such books of accounts, records, memoranda, or other papers, or to furnish such information shall upon conviction be punished by a fine of not less than 5,000 but not more than 10,000 and suffer imprisonment of not less than 1 year but not more than 2 years. No? So medyo maliit-liit lang yung kanyang
penalties, no? 5,000 to 10,000. And meron akong kliyente na convicted siya pagdating sa fiscal. So, nag-bail kami 4,000 for this non-presentation of books of accounts. No? 4,000 yung bail para hindi lang makulong. Kasi hindi nag-submit ng books of accounts. Section 267, Declaration under penalties of perjury. Any declaration, return, and other statement required under this code shall, in lieu of an oath, contain a written statement that they are made under the penalties of perjury. Kaya pag nagbigay ako sa inyo ng guide on how to fill a form, palagi ko talagang ini-emphasize yan sa inyo na ang pag-fill up ng information return natin is under the penalties of perjury. Why? Ang ibig sabihin lang dyan, all the information that you fill up in that form are all true and correct. Because if they are not, then you will be subjected to criminal liability, no? And then may penalties. So, any person who willfully files a declaration, return, or statement containing information which is not true and correct as to every material matter shall, upon conviction, be subject to the penalties prescribed for perjury under the revised penal code. So, yung revised penal code natin, yung mga criminal penalties, ano pa rin yan dito sa, may bisa pa rin yan dito sa mga violators ng tax code natin. No? Other crimes and offenses under Section 268. Misdeclaration or misrepresentation of manufacturers subject to excise tax. Any manufacturer who, in violation of the provisions of Title VI of this code, misdeclares in the sworn statement required therein or in the sales invoice any pertinent data or information shall be punished by a summary cancellation or withdrawal of the permit to engage in business as manufacturer of articles subject to excise tax. No? So, anong gagawin? Withdrawal of the permit to engage in business. Letter B, forfeiture of property used in unlicensed business or dies used for printing false stamps, no, and others. So, chattels, machinery, and removal fixtures of any sort used in the unlicensed production of articles subject to excise tax shall be forfeited. Dies and other equipment used for the printing or making of any internal revenue stamp, label, or tag, which is in imitation or purports to be a lawful stamp, label, or tag, shall also be forfeited. No? So, kukunin. Mga unlicensed business, no? Forfeiture of goods illegally stored or removed. Unless otherwise specifically authorized by the Commissioner, all articles subject to excise tax should not be stored, no, or allowed to remain in a distillery warehouse. Distillery, ito yung planta ng mga gumagawa ng wine, no? Kaya sinasabi mo distillery. Di ba pagka fini-ferment pa nila yung mga wine, nakalagay yan sa mga cask, no? So, ang tawag doon is distillery. Distillery warehouse, bonded warehouse, or other place were made after the tax therein has been paid. So otherwise, all such articles shall be forfeited. Bakit? Kasi ang requirement, pagka ang mga pinoproduce mo is excisable goods, meaning subject to excise tax, before removal of those goods in your place of production, the payment for excise tax has already been made. So, walang removal kung walang bayad muna sa tax. Okay. Otherwise, all such articles shall be forfeited. Articles withdrawn from any such place or from customs custody or imported into the country without the payment of the required tax shall likewise be forfeited. Yun na nga yung nabasa ko na sa, yung thumbnail ko pa lang naman nabasa yung YouTube niya. Paano mag shift daw o mag sell
ng goods na dito sa Pilipinas na hindi dadaan sa customs. Grabe naman 'to, pinablik pa niya sa YouTube, yung gano'n, 'no? So, hindi lang din sila na sabihan ng YouTube kasi walang nagreklamo, 'no? But I know na yung YouTube hindi naman niya i-tolerate 'yun. Pero kasi ang sinasabi do'n is illegal already, 'no? Pero mo sabihan mo yung mga, tao na huwag idaan sa customs yung, imported goods, kahit hindi yan dadaan sa customs, kung makita yan na nasa labas, sinong liable to pay on the uh, excise tax and the tax on importation due to that goods? The possessor, no? Kung sino yung nagpo-possess tong articles not subjected to tax, sila yung sisingilin, sila yung magbabayad. Or kung hindi, sila walang pambayad, i-forfeit yung goods na yun. No? Kukunin yan. And then i-distract. No? Okay. Walang question, walang shout out. May mga shoutout na po ma'am tsaka question. Sige. Sige, mag-question muna tayo bago tayo punta ng Chapter 3, the penalties imposed on public officers. Kasi kung may mga penalties imposed para sa mga taxpayers, meron din para sa mga tax officers. Okay. Sige, go. Ito po ma'am. Good evening daw po ma'am, sabi ni Ma'am Mary Jane Onan. Okay. Good evening, Miss Mary Jane, and shout out sa iyo. Always yan siya. Okay. Maayong gabi daw ma'am, sabi ni Sir Samuel Manalili. Samuel Manalili is from saan ba Manalili? Alam ko may Manalili dati, Pampanga, no? Pampanga is Kapampangan. Pero kung mayong gabi iyan, di Cebuano, no? Mayong gabi sa taga Cebu. Cebu yan. O kaya Mindanao, o kaya Negros, no? Mayong gabi Taga saan ka kaya si Sami Manalili? Hindi natin baka magsumagot siya. Sige. Magandang gabi din daw po ma'am, sabi ni Lekar. Rachel siguro to ma'am, binaliktad niya yun. Rachel Oya. Okay. So, magandang gabi daw po. Sige, magandang gabi din. And thank you for watching. Rachel. Good evening din daw po ma'am, sabi ni Ma'am Cecilia Reroma. Wow, si Ma'am Cecilia, talagang walang pagod talaga to. Believe ako, no? Bakit ako believe sa nakikinig dito? Because sabi ko nga, taxation is a very technical topic na yung iba ayaw na nga ito isipin, no? Pero ako, hindi ako din naman love tong taxation Kaso lang, na dito na ako Ito yung trabaho ko for 31 years. Kaya sabi ko, saan pa ako pupunta? Talagang sa tax na ako tumanda. Hanggang sa mawala ako sa mundo, tax na lang din talaga yung aking hanap buhay, no? Sige. Good evening din daw po ma'am, sabi ni Ma'am Bernadette Lonon. Okay, so good evening Miss Bernadette Lonon, no? Good evening din daw po ma'am, sabi ni Sir CJ Ibis. Okay, so good evening Sir CJ Ibis. Pasensya na kayo kaya na ano ako ngayon. Dumidikit pa yung ngipin ko, ngipin na ako. Kasi nahihiya ako sa inyo. Nire-review ko kasi yung aking mga live streaming, yung aking mga video, napakapangit ng ngipin ko. So, tiniis ko, tinyaga ko talaga 3 beses na akong bumalik. Pang-4 ngayon sa dentist. Kaya masakit pa, no? Pero, meron para hindi, hindi sumisingaw yung aking pag-pronounce ng words, no? Minsan, sumisingaw kasi may na yung mga ngipin. Ganun pala pag tumatanda ka, yung mga ngipin mo nalalagas na lang. Minsan pagising mo sa umaga, bakit kaya ganito? Nagkatanggalan na yung mga ngipin. Sama talaga sa pagtanda, no? May hina yung katawan. Si Sir Samuel Manalili daw po ay taga Dalagete, Cebu. Oh, Dalagete. Ang ganda ng Cebu Pag sinabi mo kasing Cebu, kahit saang part dyan, ang ganda at ang ganda ng mga beaches, no? Good evening, Sir, Sami?
No? Samuel, no? Manalili. Yan, assign ako dyan ng Cebu sa large taxpayer. Naka 1 year ako dyan. Pero Negros kami, kaya malapit lang. Saka ang mga kanyete talaga, ang lolo ko is from Barili, Cebu eh. No? Pinsan niya yung mga nag-aarnis sa Cebu ng mga kanyete. Ito na po yung first question natin, sige. ma'am, galing sa live viewers. Okay. Ang nagtanong po ay si Sir Charles Serrato. Okay. Apo, regarding po sa stamping ng late filing, Okay. dapat po ba na tatlong forms yung tinatatakan or pwede pong isa na lang then photocopy lang po yung dalawa? May ibang BIR, pumapayag sila, no, na isa lang yung original, bigay mo yun sa BIR. And then, yung kopya mo, yun ang mangyayari kasi sa'yo. Kung isa lang yung original mo, talagang yung original na yan, kukunin yan ng BIR. Ang hindi maganda, yung Xerox ang maiiwan sa'yo. No? At ano yun, in case na kailangan mo ng original, kailangan mo ng yung original lang doon yung tatak, pero yung Xerox, no? So, kung gagawa ka na rin lang ng return, gawin mo ng tatlo, no? Especially kung sa computer mo yan ginawa, di mag-print ka ng tatlo, no? Sabi niya, ma'am, isa lang po kasi yung tinatakan sa authorized agent bank po magbabayad. Isa lang yung tinatakan. Siguro tatlo na yung kopya niya, ma'am, tapos isa lang yung tinatakan. Basta ang importante dyan, yung kopya mo may tatak, no? Bahala na yung bangko doon sa kopya ng BIR kung hindi niya tatakan yun. Pero minsan kasi ang ginagawa nila para mabilisan, yung para sa taxpayer tatakan. Tapos yung kopya nila, may ibang taga-tatak yan doon. Pero tatatakan din po nila yan. No? Pero importante na ang binigay sa iyo may tatak. Ha? Kasi baka mamaya yung sa iyo ang walang tatak, as in hindi na-receive. No? So, pwede naman po yun. Next question, ma'am, galing kay CK. Okay. Good evening po, madam. Nagsisimula pa lang po kami sa construction and we are VAT registered. Okay. Paano po ba maisasama ang expenses namin sa labor ng mga workers para makabawas sa monthly or quarterly payment? Mag-payroll kayo, no? Pero kasi yung labor ninyo, kaya itong ginagawa ng iba, na mga construction company, pinapasubcon nila from another or to another VAT registered taxpayer, no? Kung mapapansin niyo itong Yakult, ha? Itong Yakult, para nag-create siya ng sales marketing, na itong sales marketing niya, kung mapapansin niyo, yung isang ganyan lang siya na cart, no? Tapos, digulong lang yan na makikita mo, naglalakad dyan, nagbebenta ng Yakult. Yung isang distributor nila na yan is a VAT registered taxpayer. Bakit? Kasi may input. Pagka ikaw na mismo ang kumuha ng mga tao mo, direct sa'yo, yung labor na ibabayad mo sa kanila, yung salary na ibabayad mo sa kanila, walang input yan. Kung contractor ka, services ka lang, saka kukuha ng input mo, might as well talagang magkaroon ka ng 12% na provision doon sa sales mo. So, ang ibig ko lang sabihin, halimbawa may 1 million ka na sales, 12% talaga dyan, ay alat mo, huwag ka nang mag-isip na mayroon kang input kasi services ka lang. Kaya ang ginagawa ng iba para magkaroon sila ng input doon sa labor nila, kasi labor lang talaga yung kanilang expenses. Ang ginagawa nila, yung labor na yan, pina-outsource doon sa isang contractor na VAT registered so that yung kanilang ibabayad doon sa labor na yon is may input, no? May resibo, may VAT receipt. So, pwede na nila maklaim na yun. Kasi kung hindi, talagang iso-shoulder mo yung 12% na VAT. Marami na ako na-audit ng ganyan. No? Minsan, umiiyak pa. Kasi ma'am, wala naman kaming kita dyan eh. Kasi hindi mo kinompute yung VAT. No? Kasi pag na-compute mo yung VAT, isipin mo ka agad. Although ngayon, wala ka dapat supposed to be nalugi kasi halimbawa, this is your selling price. I-add mo doon yung VAT na 12%, i-add on mo, i-bill mo sa client. Yung problema, inisip pa ng iba, pati yung 12% na binil nila sa client, kanila pa rin. Kaya ang nangyayari, lugi sila. No? Kasi pagka naningil na yung BR ng 12%, wala na, kasi ubos na. No? Hindi, na-limit sa BIR. So, anong gagawin nyo? Ang labor,
Kung deduction lang sa income tax, pwede, no? Gawa ka lang ng payroll, salary mo ng labor mo na ginamit mo sa construction, pwede na yon sa income tax. Pero pagdating sa VAT, wala kang input doon, kaya walang bawas yung VAT mo doon. Eh kung material sa iyo yung labor, kasi yun lang talaga ang malaking source mo ng input, malaki kayo ang babayaran mo na VAT. Walang problema sa income kasi 100% pwede mo talagang anuhin yun. Claim. Sige. Okay. Next question po, ma'am, galing kay Novelyn Fernandez. Okay, so shout out Miss Novelyn Fernandez. Live ito ha? Apo, live po yung lahat, ma'am. Sige po. Sabi niya po, hi ma'am, yung tito ko po kasi may mga open cases na po siya. Okay. Contractual employee po siya sa DOH. Okay. Opo, ano po pwedeng gawin sa mga open cases? Umabot na po ng 30,000 yung penalties. Yun. Yan ang ano nyo ha. Huwag kayong maniwala dun sa mga pangako ng iba na budgetan mo lang ako ng 5,000 at ako nang bahala. Pa-close natin. Wala pong manual closure ang open cases. No? Kahit ilang beses mo yung arigluhin doon sa in-charge, doon sa collection ng BAR, babalik at babalik pa rin yung open case mo. Why? Kasi only payment to bank. Kaya sabi na walang manual closure kasi dati may mga error handler po yung BAR na kung may mga open case yung taxpayer, pwede nilang may access sila na i-close nila yung open case. Pero ngayon tinanggal na po yun ng BAR at mapapansin ninyo, wala nang encoder ang BAR ngayon. Why? Kasi BAR na. Tayo mismo, pag encode natin ang mga form natin, diretso na yan sa database ng BIR, kaya EBIR forms na. No? So sino ngayon ang in charge doon sa mga open case? Ang ibig sabihin lang ng open case, hindi tayo nag-file on time. No? Eh wala na manual intervention. Kaya yung mga pangako ng iba, no? Makikita ko din sa YouTube na ito lang, makuklose na yung open case. I don't know how they go about it. Why? Kasi ang open case, pwede siyang i-close through payment lang. At ano yung payment na yan? Through the banks. At alam ko, nag-cut off na yung BAR. Yung 2016 and prior, ibig sabihin 2016, 2015, 2014, ang open case noon, 200 lang per open case. Kasi posible kasi na isang taxpayer, meron siyang 5 open case sa isang buwan, pag hindi siya nag-file, no? Ano yun? Mayroon siyang value-added tax, monthly yan. Merong compensation, withholding tax on compensation, no? So, isa din yan. Withholding tax na expanded, monthly din yan, no? O kaya meron pa siya halimbawa na percentage, no? Kasi pwede naman na may VAT ka at the same time may percentage ka if you have a line of business na subject to percentage tax. So, marami siyang mga open cases just in 1 month, no? So, yung mga sinasabi nila na pwede na, ayusin lang, mape-penalty po talaga kayo. Ang gagawin nyo, staggered nyo na lang. Halimbawa, 30 yan. Kasi tigwa 1,000 na eh. Pagdating na ng 2016 and prior, 1,000 na yung isang open case. So, anong gagawin mo? You go current, no? Umpisahan mo na halimbawa yung 2020, anuhin mo na lahat yan, bayaran mo na. At din unti-unti mo na para hindi na siya dadami, no? Pagka nabayaran mo na, yung next, bayaran mo na naman yung 2019. Yung next, bayaran mo naman yung 2018. Huwag mong biglain kasi mabigat. Oh? Kasi yung 30,000, akala mo napakalaki na yan pag binayaran mo ng one time. Pero pag binayaran mo na yan ng tag 5,000, 5,000, hindi siya masyadong mabigat, no? And isipin na lang natin na once we are into business, kasama talaga natin na expenses ang taxes, no? In fact, one of the major expenses ng isang businessman is for taxes. Sige. May karugtong ma'am yung ano niya yung tanong niya. Sabi niya, nakalagay po sa list ng open cases na since 2017, hindi po siya nakakapag-file ng ITR. At hindi nagbabayad ng registration fee. Pero may mga times din po na nakakapag-file naman yung tito ko. Ano po yung dapat gawin? Gumawa ka ng form, no? Nakalagay naman dun sa open case na
Halimbawa, withholding ba yan, income. Yung income, gumawa ka talaga, mag-fill up ka ng 1701. Ngayon, kung may operation yan, ilagay mo dyan, magkano yung sales, magkano yung expenses. No? Kasi kung maliit lang yan, posible namang wala na yung babayaran. No? Kasi may mga expenses pa, may mga deductions pa. Pero kung malaki at may babayaran pa, pa-compute nyo sa BIR yung penalty. Mag-file na lang kayo ng BIR Form 1701 at kung malaki yung sales, mag-attach ka ng financial statements. Pero kung wala, no operation, pwede ng 1701 lang. Kung corporations naman yan, 1702 ang ipafile na ninyo. No? So, huwag nyo na lang pabayaan at saka i-pay nyo na lang by installment. Huwag kayong maniwala na sabihin ng iba na ito lang yung ibayad mo at wala na yung open case mo. Ang dami po sa totoong buhay. Ang dami po nagreklamo ng ganyan. And sometimes yung kausap nila doon sa BR, wala na. No? So, anong mangyayari? Bayad sila ulit. Kaya huwag kayong maniwala na yung mga open case, kaya ayusin, kaya ariglohin. Hindi po yan totoo. No? With the advent of computerization ng BR, less and less discretion na yung mga BIR employees. Next question, ma'am. Galing kay Ma'am Lilian Yao. Okay. Apo. Ma'am, ask ko lang regarding sa question ko last Tuesday. Okay. Yung assistant dentist na nagpa-file ng 1701 na supposed to be dapat ay under siya ng clinic as employee. Yes. Wala po kasing 1601 sa COR ng clinic. Kasi baka naman yung 15,000 na yun is exempt, no? Kasi minimum or statutory minimum wage natin ngayon aabot ng exemption na malaki at saka sa 250,000 na exemption may almost 20,000 na yung exempt yan eh. Kaya yung 15,000 wala. So kung walang 1601C ang dentist, pwede pa rin yan. Why? Kasi hindi naman siya kailangan mag-withhold dahil 15,000 lang a month. No? Ang 15,000 a month is exempt pa eh. Bakit? Kasi if you try to yung total 1 year niya na salary, hindi yan aabot ng 250,000 sa 15,000 a month. No? 15,000 times 10, 150 plus 30, 180,000 lang yan a year. Yung exempt natin is 250,000. So, hindi na kailangan mag-withhold yung employer. Kaya kahit wala siyang 1601C, pwede na gawa pa rin siya ng payroll kasi wala namang withholding siyang i-remit monthly. Yung karugtong ma'am nang sinabi niya po, di dapat po idagdag ko muna yung COR tapos maglagay ako ng employee. Magkakaroon kaya ng open case si Hindi po, hindi. Huwag kayong magdagdag ng 1601C. Kasi wala naman kayo ibabayad monthly. Kasi exempt yun eh. Ang 15,000 a month, exempt po sa tax. So wala kayong i-withhold. So kung magpalagay pa kayo ng 1601C, no payment pa rin kayo. Hindi nyo pa lalagyan. Ang isubmit nyo na lang yung alpha list at the end of the year. No? Yung 1604CF. Ay ilagay nyo na lang doon magkano yung salary, magkano yung exemptions ng taxpayer, pangalan, TIN, yun lang. Pero yung tax due wala. May sabi pa siya na wala rin pong salary na kinakaltas as expense sa ITR ng clinic. Walang salary yung clinic. Ay, dapat baguhin nyo yun. Dapat may salary na anong tawag dito, as a deduction. Kasi kung wala, hindi nagpa-practice din yung assistant dentist as professional. Hindi nga siya employee. As professional yung treatment sa kanya. No? By agreement nila yan eh. Pero para sa akin kasi, since fix yung salary na tinatanggap niya, that is not practice of profession, that is salary. Hindi yan profession kasi ang profession, ano yan eh, hindi yan fix eh. Pagka may pumunta sa iyo, gagawin mo, yun. Kaya imposible na bayaran ka ng monthly pag nagpa-practice ka in profession. Ibig lang sabihin na binabayaran ka monthly, salary yun. No?
So, depende po yan din sa agreement nila. Pero sa akin lang kasi, the way I see it, talagang employee siya. Pero kung agreement nila na practice of profession siya, pero fix yung kanyang tinatanggap, then tama nga yun na mag-file siya ng 1701. Pero pagdating sa 1701, wala din naman siyang babayaran eh. Di ba? Pero magbabayad siya ng percentage tax, which is 3% nung income niya as a professional. No? Okay. Sabi niya, ma'am, kasi ma'am sabi ng isang taga-BIR, kapag walang withholding tax on compensation, di pwedeng mag-declare ng salary. Kunin niyo yung pangalan nun, no? At saka ipabasa niyo sa kanya yung ano. So, paano ka kung magpalagay ng tax type na salary, 1601C, may empleyado ka na puro exempt. Halimbawa, yung mga empleyado mo, puro minimum wage. O, anong i-remit mong withholding tax monthly? So, ano lang yan, di po yan totoo. Di po yan totoo na pag wala kang 1601C sa ano, wala ka talagang 1601C kasi minimum wage earner exempt sa withholding yung mga empleyado mo. So, ano i-remit mo? No? Kaya ang gagawin mo na lang doon, yung 1604C, mag-submit ka annually. Ano yung nakalagay doon? Alpha list ng employees mo na wala ang withholding. Huwag ka naman maglagay ng alpha list na wala ka ng 1601C, tapos merong tax due doon yung employee mo. Huwag ganun. No? Kailangan tali lahat yan. Next po, ma'am, galing kay Novelyn Fernandez. Okay. Required pa rin po ba mag-file ng ITR kahit na bakante po sa trabaho? Example, 6 months naging contractual nurse po sa DOH, then 6 months po ay bakante. Ang tanong dyan, ano ba yung registration mo sa BAR? Kung nag-register ka as professional, may income ka o wala, dapat magpa-file ka. Anong ilagay mo doon sa ipa-file mo? No income. Why? Kasi magkakaroon ka ng open case. Pero kung ang registration mo sa BAR is employee, ang employee walang open case, no? Kasi hindi yan kagaya ng business or professional na may tax type na may frequency of filing and payment which is monthly or quarterly. Ang salaried employee, wala yan, no? Hindi sila required na mag-file. In fact, kahit yung annual, kung tax due equals tax withheld sila, hindi ito kailangan mag-file. Next po, ma'am, na question galing kay CJ Ibis. Okay. Ano pa yan? Live? Apo, live pa rin po ito. CJ, okay, CJ. Good evening. Paano po ang journal entry sa 13-month pay? Tapos po, need ko po ba isama sa 1601C ang personal allowance na 6,000 monthly? Saan pong line yun? Thanks po, ma'am. Sadali Yung personal allowance, kasama mo yan sa compensation. O tingnan nyo, taxable income yan, ang allowance na 6,000. So, isama mo po yan sa taxable compensation, yung 6,000. Sa 2316 mo yan ipakita. So, isama mo yan doon sa allowance, salary, na basic salary, isama mo yan. No? Kasi income mo talaga yan. Next po, ma'am, galing kay Gemini. Okay, so shout out to Gemini. Good evening po. The company is engaging in selling gasoline. Pero parang broker ang style. The company gets a supply from Shell say Petron at special price then sold to other company. Okay. Subject for excise tax po ba ang company? Yes. Yes. Subject po. Dapat nagbayad sila ng excise tax. Yan yung ulitin mo nga. Kasi may nakikita ako dyan. Sige. The company is engaging in selling gasoline. Okay. Pero parang broker yung style. Broker. The company, Okay. broker. The company gets a supply from should say Petron. Okay. At special price. Then Okay. sold to other company. Okay. Yung po, ma'am, subject daw po ba sa excise tax? Yung company. Yung company, yes. Yes, kasi ibang sale na yan eh. May ano lang nga siya, may
Kasi ang ano po natin, ang oil, yung mga petroleum, subject po yan sa excise tax, no? Kaya every time may stages yan, bayaran nyo. So, subject po siya sa excise tax, no? Yung sabi mo na parang broker lang siya, anong setup, anong ah dapat may kontrata yan. Why? Kasi yun yung nagiging issue sa transfer pricing. No? As against distributor ka ba? O yung sabi mong broker, parang commission ka lang. No? So pagdating sa broker, yung sales ng petroleum, ng oil, hindi niya i-declare yun as sales niya. Bakit? Sabi mo nga, broker lang siya eh. So ang broker, ang income ng broker, services lang. Parang commission lang o yung markup lang. No? So, hindi sa kanya yung inventory. Wala siyang risk on inventory. Kasi nga, broker siya, services lang. So, maliit lang din yung kanyang income. No? Yun yung mga ginagamit na scheme sa transfer pricing. No? Instead na distributor, gawin na commissioner so that commission lang ang i-account na income. Hindi yung buong sale na kasama yung product. No? In the case of broker, sales lang, no? Services lang. So in that case, kung services lang kayo, broker lang kayo, hindi kayo subject sa excise tax kasi mag-iiba yung nature ng business nyo. Kasi tingnan nyo balikan mo yung mga documents nyo ng registration with the BIR at yung invoicing requirements nyo. Paano ba kayo nag-i-invoice? Kasama ba yung amount for the oil? Ibig sabihin, may purchases kayo, less total purchases nyo, tapos sales, less purchases equals gross profit. Walang ganyan pagka broker ka lang. Ano ka lang doon sa broker? Yung service income ka lang. No? So, titingnan nyo at saka tingnan nyo rin, itali mo sa mga COR mo, sa certificate of registration mo sa BIR, ano ba yung mga tax type mo, anong classification mo. No? Kasi pagka full distributor ka, iba yung treatment, subject ka sa excise tax. Kasi sa iyo yung merchandise, sa iyo yung goods. Pero pag broker ka, commission ka lang, hindi ka yung may-ari ng goods, ang income mo, services lang, definitely hindi yan subject sa excise tax, ang services. Kaya yan ang ginagamit sa transfer pricing scheme para makatipid sila sa payment of taxes. Okay? Next po ma'am, galing kay Noveline Fernandez. Okay, so Pwede po bang maging BMBE ang partnership or corporation kung less than 3 million lang po assets nila? pwede po. No, apply nyo ngayon yan sa DTI kasi sa DTI na ngayon ang BMBA wala na sa City Hall. Dati kasi nag-i-implement yan yung City Hall, ngayon DTI. Ang certificate doon nyo rin kukunin. Kasi ang mag-evaluate niyan is yung DTI. So kung papasa kayo, may mga requirements doon. Pag papasa kayo, bigyan kayo ng Certificate of Registration as BMBA, dalhin nyo yan sa City Hall and then dalhin nyo sa BIR. Pagdating sa BIR, since exempt kayo, huwag nyo palagyan ng tax type, no? Para hindi kayo sisingilin. Next po ma'am na question. Kay CJ Ibis. Okay. Ma'am, ano daw po ba yung BIR Form 2316 at paano po mag-comply? Okay. Kasi bago lang po yung company namin. Try to look at our video on how to fill up BIR Form 2316, no? 2316 is a certificate of withholding tax on compensation, no? So nakalagay doon ano yung taxable income ng empleyado, may pangalan ng empleyado, pangalan ng employer, and then nakalagay doon yung taxable income not subject to tax. So, ano yung mga nakalagay doon sa income not subject to tax? Ito yung 13th month pay not exceeding 90,000. Yeah. Tapos kung may mga de minimis benefits yan, also not subject to income tax. And then yung SSS, no? PhilHealth, Pag-ibig, diyan kasama sa income tax din, no? Hindi taxable. Pagkatapos ng exam na income not subject to tax, sa baba niya nakalagay na yung income subject to tax. So nakalagay na doon yung salary, yung compensation,
yung mga allowances na taxable, and then i-less mo yung exemption, yun na yung income mo subject to tax, no? I-apply na ngayon yung graduated rate na 0 to 35% na maximum. So, doon na. Tapos, magkano yung i-withhold nyo dapat ng employer? Equal to the tax due ng employee. Kaya, pag hindi yan, at pagdating ng December, nag-year-end adjustment ang employer to make the tax due ng employee equals tax withheld. Kasi kung kulang yung withholding mo January to November, magdagdagan ng withholding ng December. Kung sumobra naman yung withholding mo January to November, pagdating ng December, i-refund mo naman sa employee. Okay? Next po ma'am, kay Bernadette Lonon. Okay, so shout out Ma'am Bernadette. Live pa rin to ha? Apo, live pa rin po yan. Sige po. Apo, tanong lang ma'am na hindi na mag-issue ng resibo at mag-record sa libro. Dahil pwede na ma-settle sa examiner, magbigay lang ng Pera. For the boys. Sabi, na okay na ang record. Ano kaya ang mangyari? Anong mangyari? No? Ako, I can say that na sa BIR ako galing. Ang mangyari doon, you are at the mercy of the examiner. Bakit? Usap-usap lang kayo, sinong lugi kayo. No? Bakit? Siyempre, pagka-examiner ka, ang examiner may quota yan. No? Anong quota ng examiner? Kailangan na may goal yan. No? Ito yung dapat makolekta mo for the month kasi may performance yan. Here comes now yung taxpayer. Wala maipakita na libro, wala lahat. Sabihin ng examiner, ito yung babayaran mo. Why? Kasi unsupported, no? So, ang dami mong mga expenses or kinlaim na mga expenses doon. Wala, lahat yan, unsupported. Pero iba-iba naman din yung examiner. Pag ang ano mo na examiner, yung encounter mo na examiner, such that napapakiusapan na babribe mo, be it. Pero kung yung matapat mo na examiner, stricto at ayaw magpapabribe sa iyo, kawawa ka. No? Kaya ano yung dapat mong gawin? Do not take risk. Ano yung do not take risk? Talagang documented yung records mo, may resibo ka ng tama. You comply with what is the requirement. Kaya nga, ang purpose natin ng tax training is for better tax compliance. So, bakit ka makapag-usap sa examiner kung meron ka namang record? No? So, pagka kasi ganyan, nakipag-usap ka sa examiner, ikaw na rin mismo, binabribe mo yung examiner. And both are punishable. Kaya tingnan natin ngayon dito. Kasi yun yung sunod natin na topic, chapter 3, penalties imposed on public officers. No? So, yun yung mga violations. And letter A talaga yan. No? It will fall extortion or willful operation, no? Through the use of his office. Number 1 talaga yan na pwede mong kasuhan yung examiner. But, since binribe mo siya, ikaw yung nag-bribe sa kanya, you will also be liable. No? Kaya iwasan natin yun. Anyway, tayo din naman makinabang if we comply. Para sa akin ha, kasi galing ako ng BIR it is more expensive to violate rather than to comply. No? Mas madali mag-comply kaysa mag-violate. Mas marami kang sakit ng ulo. Na minsan nakala mo, nalagpasan mo na, okay na to, ano na ako eh. Sunod na yan. No? Kaya our aim for tax training is for you to have a better tax compliance. Next po ma'am, galing kay Sir CJ Ibis. Okay. Nagkamali po ako ng file ng total compensation nung mga nakaraang buwan sa 1601C. Pero Okay. tama po ang withholding tax remitted. Okay. Pwede ko po ba i-adjust na lang sa December total Yes po. annual compensation? Lalo na sa 2316, mag-adjust ka na talaga. Kasi you are allowed to adjust, especially na may year-end adjustment. No? Sa year-end adjustment mo na isabay, lahat ng mali, i-correct mo na. Sige. Next po ma'am, galing kay Lisander Mabago. Okay, so shout out. Live pa rin Apo, live pa rin Live po. pa rin. So Daming shout guys, out Lisander Mabago. Pero marami na namang lamok. Sige. Good evening ma'am. Tanong ko lang po, online seller po ako.
Oh? Ah, Online seller, sige. Apo. Non-VAT registered ako, kailangan ko bang magpasa ng inventory pag end of the year na po? Online seller ka, so you are dealing with, meron kasing online seller na parang forwarder lang sa siya, indentor, or parang pag may order lang sa kanya ibebenta. So in that case, wala kang inventory. But kung talaga nag-maintain ka naman ng inventory dahil may purchases ka, no? Bumibili ka ng marami, tapos nilalagay mo diyan sa stocks mo to anticipate na may mag-order, then may inventory ka. Then gawa ka ng inventory mo. Pero sabi ko nga sa inyo, pagka gumawa kayo ng inventory nyo, please lang itali nyo dun sa purchases. No? Kasi makikita yan eh. Sa purchases, makikita yan. Anong item yan, ilang item. So, imamats mo yan ngayon doon sa sales. No? Bawa ito yung resibo mo sa sales. Di ba sa sales, naka-identify din dyan kung ano yung mga binenta mo na mga goods. No? So, itatali ngayon yan kung saan yan nanggagaling doon na sa purchases mo. So, halimbawa, bumili ka ng 10 chairs, no? Na pambenta mo. Tapos doon sa sales mo na resibo, ang nabenta mo 3 lang. So, ibig sabihin, may 7 ka pa na on hand na inventory. Yun yung i-report mo ngayon sa BIR. Kaya nga sabi ko, pagka gumawa kayo ng inventory, itali nyo sa purchases. Ano ibig sabihin na itali sa purchases? Titingnan nyo kung ano yung pinurchase nyo at ano yung nabenta nyo. In my example, 10 yung binili mo, 3 yung nabenta. So, may inventaryo ka pa na 7. Gumawa ka lang ng inventory mo. Hindi mo tinali sa purchases mo. Inilagay mo doon sa inventory mo. Yung inventory mo ng shares is 3 lang. So, may nawawala. No? Instead ng 7, 3 lang yung dineclare mo, may nawawala na 4. So, anong gagawin ng examiner? Hindi niya yan hahanapin. Unaccounted purchases yan or unaccounted sales, no? Subject na lang yan diretso sa income tax, no? Whatever. Tapos i-multiply na lang yan sa gross profit and then bayaran mo yung deficiency tax. No? Kaya kung online seller kayo at meron kayong mga purchases na hindi nyo kaagad-agad na ibenta, meron pa kayong inventory on hand, you are required to report or submit an inventory. Bakit? Kasi yung ending inventory na ni-report mo ng January, pagdating na sa gagawa ka na ng financial statements, dun sa balance sheet mo, yun din yung lalabas na inventory. Kaya nga, yung report, yung isang account na yan, hindi yan magtatapos na gumawa ka lang ng list of inventory. No? Yung list of inventory ninyo, mag-a-appear pa yan doon sa balance sheet nyo as your asset na inventory. At yung inventory na yan, matitrace yan doon sa mga resibo mo ng purchases at ibawas mo yung nandun sa resibo mo sa sales na mga nabenta mo. Kaya ingat sa paggawa ng inventory at saka ng statement. Yung pusa pumasok doon sa iyo. Ha? Oh, Diyos. Nakabukas kasi. May nanggugulo po sa amin na pusa, no? Gusto niya pumasok diyan. Wala mo nang bukas mo kasi din siya dadaan. Wala na ibang pusa na papasok. Isa lang yun. Oh, sige. Sige. Ano kaya ang binibisita niya diyan? Okay. Sige, next, no? Pasensya na po ha. Kasi 2 lang kami ni Harry dito. No, nagliit kami ng opisina, nagliit din kami ng empleyado, no? Kasi ano na ngayon, taghirap at pandemic, no? So, go. Next question po ma'am galing kay Gemini. Okay? Opo, additional question on broker. Yung kanina ma'am. Sige. Opo, the company issued receipt as sales to its customer. Mm. At the same time, on my receipt, ang company received from gasoline company. The COR is rendering services po siya and no excise tax indicated. Oo nga. Kasi services eh. Opo, hindi po ba magkakaproblema ang company on BIR point of view?
yung ini-issue nyo na resibo is dapat official receipt, hindi sales invoice. Kasi based doon sa COR mo, services no? So, dapat wala kang sales invoice. Kasi kung mag-sales invoice ka, may excise-able goods ka na binibenta. No? Pero tama ang setup mo. Yung i-clarify mo na lang na yung resibo na ini-issue nyo, since services yan, at sabi na nga natin, ang sale of services, you issue official receipt. For sale of goods, you issue sales invoice. So, hindi pwede na sale of services mo, you issue sales invoice. No? So, dapat services official receipt. So, walang naka-identify doon na goods. Sige. Apo. Next po ma'am, galing kay Safari Glay Layugan. Ano? Safari Glay Layugan. Ang ganda naman ng pangalan, no? Sige, shout out to you. Apo. Ang tanong niya po ma'am, what to do if nag-file ako ng VAT for the month ended 2020? November 2020. Pero sa EBIR form, sa kalimutan ko palitan yung month date, kaya ang na-file ko is December na. Ay, wala. Hindi, What are the tax hindi po yan tatanggapin na December. Why? Because, tingnan nyo ba, nag-error yung ano mo. Why? Kasi yung December, hindi pa tapos yung taxable period. Hindi tatanggapin yan ng computer. No? Kasi kailangan, ang filing mo, matalino po yung computer. Dapat ang filing mo ng December is January. Patapusin mo muna yung January 1 to, yung December 1 to 31, bago yan tanggapin ng computer. Kasi ang ibig sabihin, ongoing pa lang yung December. Hindi mo pa alam kung magkano yung tax mo. No? So, siguro kung nagkamali ka, i-amend mo na lang, lagyan mo ng tamang date. Pero doon sa computer, mag-i-error din yun. No? Kasi, kahit na ilagay mo yun na December, hindi niya yun i-credit na December. No? Hindi pa tapos Ha? Ang nangyari na sa amin sa mga... O, ano nangyari? Nagsa-successful submit. Tapos? Hindi ko na alam kung ano yung dating nun sa BIR. Kaya nga, may hirapan kayo. Mamaya mag-open case pa yung November mo. No? Kaya mag-amend ka na. Mag-amend ka. So, nangyari, tinanggap din ng BIR. Oh, pero ang problema mo doon, mag-open case yung tamang month mo. So, i-amend nyo po at wag nyo pabayaan. Ganito lang ang gagawin nyo na SOP Every time, meron kayong dapat i-correct, nagkamali, huwag nyo pabayaan na mali. Why? Kasi yung mali na nangyari na yan, may effect yan doon sa ibang return. Kagaya halimbawa, tinanggap ng computer yung December mo. Paano yung November? Di open case yun. No? So, i-correct nyo na kaagad. Wala namang problema. Sundin mo lang yung pinail mo dati na form. Ang palitan mo doon, yung month lang. No? I-attach mo lang din yung dating form na na-file mo na. And then, lagyan mo doon amended. Na-correct mo yung mali. Next po ma'am, galing kay Ma'am Ami o Clarit. Ma'am Ami. As lang po yung sales po sa first quarter, nagkamali po yung pag-report doon sa VAT return. Okay. Ang tanong po, pwede po ba yung mali sa last quarter na, sa last quarter na i-adjust or kailangan ba i-amend yung first quarter? I-amend mo yung kung kailan siya nangyari na mali. Bakit? Ito naman ang effect niyan. Halimbawa, may mga sales ka na na-report doon. Meron kang purchases. No? Meron kang sales at saka purchases. Hindi ka ngayon magtatali doon sa summary list of sales and purchases mo, doon sa mga naging supplier mo, at saka doon sa mga naging customer mo. No? So, magkakaroon ka doon ng discrepancy. Kaya, ang pinakamaganda, although yung iba, alam nyo yung iba na nakikita ko sa mga discussions, ang sagot nila, pwede na yan. Kahit na yung sa kakamali sa income, pwede na yan. I-adjust nyo lang sa annual. No? Isipin nyo na lang na, halimbawa, kagaya ng VAT, mas mahigpit ang batas natin sa VAT, no? For the month of January yan, kinorek mo na for the month of June. Ang layo. May summary list of sales and purchases ang VAT. Hindi yan magtatali ngayon doon sa
first quarter niya. No? So, ang pinaka the best talaga dyan is kung kailang month yung mali, doon mo i-correct. No? Huwag mo siya i-correct doon sa ibang period. Kasi hindi mo na-correct yun. Hindi mo siya na-correct. Sa totoo lang. Hindi mo na-correct. Kasi ibang period na yun eh. Dinagdagan mo pa mali. Linagyan mo pa ng mali yung period na yun. Bakit? Halimbawa, yung during the period na naging sales mo lang talaga is 1 million. Eh, may sales ka doon sa January na ayaw mong i-correct doon. Pinasok mo siya ngayon dito sa June na another 1 million, 2 million na. But ang totoo, ang sales mo noong June, 1 million lang. So, anong ginawa mo? Dalawang mali na ngayon yung ginawa mo. Kasi mali na rin yung sales mo ng June. No? So, kung saan siya belongs, doon mo siya correct. No? I-report mo lang naman siya. Kasi kung ang amended na returns, pag wala namang payment, hindi ka na pinapabayad. Ang mangyayari lang doon, pag nag-amend ka at mayroon pang tax due, yun yung magbabayad ka ulit. At may penalty na. So, ma'am, next question po galing kay Sir Charles Serato. Okay? Opo, is there any way to claim VAT or expense for assets acquired na second hand lang po and wala namang may issue na receipt yung pinagbilhan like trucks or equipments? Thanks. Ang mahirap po kasi diyan yung resibo, no? Kasi ang VAT, bakit yan inadapt ng iba't ibang bansa sa buong mundo? Because of its audit trail mechanism, no? Bakit siya may audit trail? Kasi every time na mag-claim ka ng input mo, may resibo. So, anong ibig sabihin lang doon? Pag walang resibo, walang input. No? So, anong gagawin mo? Huwag kang bumili doon sa mga nagbebenta ng kung ano-ano na walang resibo. Kasi magkakaproblema ka, hindi mo siya pwedeng i-claim. No? Hindi mo siya pwedeng i-claim. O if you take chances, i-claim mo, ilagay mo yung pangalan nung nagbenta sa iyo. Ang another option dyan ng buyer, hahabulin nila yung nagbenta na hindi nagre-resibo. Pero ikaw, i-disallow din naman nila yung expenses mo na kinlay mo na walang resibo. Next po ma'am galing kay Ma'am Bernadette Lonon. Okay, so sige. Tanong ma'am sa GCash, okay daw po ba yung BIR payment kasi malayo sa aming lugar? At ibang RDO naman. Ang ginamit nyo is EBIR forms. Sige, sagutin mo, Hari. Kung nag-EBIR ka, Pag tapos EBIR magbayad ka po, ng GCash, sige. Opo, pag EBIR po, pwedeng GCash gamitin for payment. Pero kung EFPS po yung gamit nyo, Bangko talaga. hindi po pwede kasi may authorized agent bank po yun na pag magre-register dun sa EFPS. Iyon namang manual na BIR form. Hindi BIR. Paano yun? Pwede yun sa GCash? Pwede po yun ma'am. Install lang kayo ng GCash sa cellphone nyo. Tapos, meron dun yung bills payment. Tapos, i-print mo yung resibo. Opo, meron dun kasing option ma'am na ilalagay yung email nyo. Then, Okay. doon na isi-send ng GCash yung resibo. Opo, yung Tapos, i-print mo yon, attach doon sa... i-attach mo sa manual na form, tapos Apo. dalhin mo sa BIR, patatakan mo. Yes po ma'am. Tama. Kasi kung wala yung tatak, hindi yan na-receive ng BIR, lalo na manual. Kaya kailangan dalhin nyo sa BIR, pwede kayo magbayad ng GCash, pero dalhin nyo pa rin sa BIR yung form at patatakan. Kasi hindi po sapat na nagbayad lang tapos walang tatak yung form, no? Ma-penalize pa rin kayo dyan. Sige. Next po ma'am, galing kay Lisander Mabago. Okay. Paano po ba ang process ma'am? Tama po yung sinabi nyo po na saka lang po ako bibili ng item kung may nag-order na po sa akin. So? Yun ma'am, yun. Siguro yung regarding sa tanong niya kanina po Yung online seller. Yung karugtong doon sa ano. So, ganun yun, wala kang inventory, no? Pag halimbawa, ang purchases mo, so be sure lang na yung purchase mo, tali siya doon sa binenta mo, no? Kaya wala kang inventory. Pwede naman yun. Basta magtali lang yung report mo, huwag mong pabayaan na sumobra. O kaya, ito yung sales mo, tapos ang laki-laki ng purchases mo, siguradong meron kang inventory.
Pero tama lang, kung magkano lang yung sales mo, yun lang din yung purchases mo. No? Ma-markup ka lang ng konti. Ito po ma'am, next po galing kay Sir CJ Ibis. Okay. Apo, ma'am, di ko po na-withhold ng tax ang personal allowance na 6,000 monthly. Oo. Opo, baka pwede ko po withhold buong taon in Yes, this sa month of year-end adjustment po, December pwede. for adjustment. Yes, yes, pwede po. Malaki-laki na nga siya. No, yung 6,000. Kasi yung 6,000 times 12, 72,000 na rin yan. No? So, malaki-laki na siya. I-withhold mo siya lahat ng December para mo, pag-appear niya doon sa, pero malaki din siguro kasi 250,000 na ang posibleng maliit pa rin yung magiging adjustment mo. No? Or, posibleng maging exempt pa rin siya pag ang basic niya is hindi naman umabot ng 20,000. No? So, pwede po na December ka na, during the year-end adjustment, doon mo na i-compute kung may babayaran pa siya o wala na withholding. No? Kasi malaki naman na ngayon yung ating zero rate 250,000. So that is more than 20,000 a month, no? Or 20,000 a month 'yan. So kung hindi naman umabot ng 20,000 lahat ng mga benefits niya, then wala ka pa ring withholding tax. Okay? Next po ma'am, galing kay Ma'am Epel Santos. If na-audit po, tapos if nawala na yung mga original na receipts, Okay. pwede po ba sama rin ng expenses sa books of accounts acceptable na? Hindi po. Kasi ang BAR, ang hinahanap niya, books of accounts and supporting receipts, no? Pero, ang sabi ko nga sa inyo, depende na yun sa examiner. Kung mabait naman yung examiner na kaharap nyo, pumayag siya, then be it. Pero yung totoo talaga, yung tamang proseso, hindi pwede. Next po ma'am, galing kay Lisander Mabago. Hahanapan po ba ako ng BIR ng resibo ng mga purchases ko kahit optional po ang pinili kong nung nag-file po ako ng 1701? Hindi na. Hindi na kasi optional na yun Ang ibig sabihin na optional standard deduction, ang dineclare mo na sales, 40% lang doon yung deductions mo. Kaya ang taxable income mo is 60%, no? Siguro, worst na scenario, hahanapan ka pagka may nag-denounce sa'yo, may nagreklamo. Pero kung wala, hindi ka nahahanapan ng BR. Especially, hindi ka yung mga nag-avail ng optional standard deductions, hindi na siya sinasubject din sa audit or sa investigation. Not unless na meron kang mga malalaking amount na hindi mo sinama or hindi mo dineclare doon sa income mo o sa sales. No? Pero kung na-declare mo naman lahat tapos nag-optional standard deductions ka, most likely hindi ka na ma-audit. Hindi ka nahahanapan ng mga resibo at saka libro. Po ma'am, galing kay Novelin Fernandez. May penalty po ba kapag nag-amend ng VAT return? Basta wala lang po siyang tax due, no? Wala. Pero kung mayroon ng tax due, pagdating na sa bangko na babayaran mo, magko-compute na po talaga ng payment, no? Kaya anong gagawin mo? Kung mayroon niyang tax due, daan ka na sa BIR, pa-compute mo dun sa officer of the day, kukompute nila yung penalty, saka mo dalhin sa bangko at doon mo babayaran. Kasi pag dumiretso ka sa bangko, ibabalik ka pa rin ng bangko sa BIR kasi late na. Next po ma'am ay sa kanya pa rin ma'am, kung mas mababa po ang amended VAT return, may penalty pa rin po ba? Mas mababa, wala na. Wala na. So wala na siyang tax due. Wala na. Kasi hindi ka naman na late filing kasi nag-file ka na Galing po kay Bernadette Lonon, follow up ma'am sa manual payment sa GCash. Okay. Ang ginamit ko ABIR form 7.6, okay ba yun? Ikaw, sagutin mo, Hari. Depende po kung ngayon lang siya magpa-file kasi ngayon yung version ngayon 7.7 na, alam ko po meron Pero kung dati pa po yung final niya na yun, accepted naman po yun kasi 7.6. Nito lang po nag-update yung BIR
So, pwede pa. 7.7. Opo, pwede pa. Okay. Sige. Wala na pong tanong, ma'am, sa live. Okay, so kuha ka muna dun sa ano, bago tayo mag-proceed sa penalties imposed on public officers. Dun sa mga comment natin sa YouTube, no? Sige po. Sige. Much as possible, lahat po ng tanong nyo, sinisikap din po namin na masagot. Kaso lang, lalo na dun sa mga comment portion po ng ating video, pasensya na po kayo, kasi nasasagot mo namin hindi kaagad-agad, no? Kaya yung iba na pinag-checkan ko talagang sagutin, ang tanong sa akin, okay na po, ma'am. Ibig sabihin, yung mga concern nila noon na naayos na pala. Pero, sinasagot ko pa rin sila isa-isa. No? Okay. Ito, ma'am, sa form na 1905, BIR, how to fill up BIR form 1905. Ay, yung update, sige. Opo, ang nagtanong po is si Isael Gomez. Sige Ang po. tanong niya po is, just wanted to ask po regarding self-employment sa contract of service position. Ano yun? Sabi niya? Sale? Ah, Ulitin mo na lang. Sige. just want to ask po regarding self-employment sa contract of service position. Ano po ang ilalagay sa RDO code sa number 2? Current RDO code ba or yung paglilipatan? Kasi ililipat ko sa akin from RDO 52 Paranaque to 54A General Trias. 1905. 1905. Yung tinatanong niya, no? Apo. Anong Sabi ma'am, kung ano daw yung ilalagay niya sa RDO code sa number 2. sige. Sandali lang. Tingnan natin yung number 2. So, 1901, number 2. Registering office ito eh. Or branch office. 1901 ang ginamit niya? Sa 1905 siya ma'am nag-comment eh. 1905. Kala ko 1901 kasi 1901 registration ito eh. Sige. Dali lang. (1905) is update. Number 2, RDO code. Itong taxpayer information, itong RDO code, yung pang-carried, hindi pa yung lilipatan. Saan yung lilipatan ilalagay? Dito yun sa ibang place. No? Reason. Yung number 5, replacement ng cancellation. Number 7, correction, update of registration. Ito number 7 po siya. Letter B, no? Sa letter B siya, number 7 na, correction, change, update of registration information. So, yung letter A, change in registered name or trade name. Yung letter B, change in registered address. So, nakalagay dito, transfer within the same RDO, transfer to another RDO. Kung transfer to another RDO, nakalagay dito sa letter B, number 7, from yung old RDO mo, yung sabi mo Paranaque, to your new RDO. May nakalagay dito, yung old at saka new RDO.
Yung information na dito sa taas, yung line number 2, old RDO pa po yan. No? Old RDO, bakit? Diyan ka pa active ngayon eh. So, ibig sabihin lang, yung RDO na kung saan ka active, siya yung magta-transfer sa iyo doon sa new RDO. Through computer, through the system. No? So, yung tanong mo na anong ilalagay na RDO sa number 2, old RDO po. Kasi yan pa yung RDO muna na sa COR mo. Yung sa number 7 letter B, ma'am, yung po yung Yung, yung paglilipatan. yes, Apo. change to, Kasi karugtong ng tanong mo. change to new RDO. Nakalagay old RDO at saka yung new RDO. Sige. Meron pa? Apo, ito po, ma'am. Yung sa last po natin, live stream. Yung, Ang nagtanong po ay si Sky Layas. oh, galing naman. Sige, sige. Ang tanong niya po ay, sa co-op po kami, exempted po ba ang mga co-op sa tax? Cooperatives. Ano po mga dapat i-file na documents? Sandali lang ha. Dapat meron kayong certificate of tax exemptions para kayo exempt. At dapat transactions nyo only with members, no? The moment na yung business activity ninyo ay meron na kayong transactions with non-members, yung transactions na yan with non-members, yan po ang taxable, no? So, nandiyan yan, sinasabi yan ng mga taga-CDA pagka nagpa-seminar sila sa inyo, no? And in fact, Hari, kasama yan sa seminar natin pagdating na ng January, no? Kasi kami po, accredited CPD provider ako, pero kasi na ano kami dun sa changes during the pandemic, no? At saka parang nag-ano pa kami dito sa online na to, parang nangangapa, no? At saka nag-ano pa kami ng mga gadgets lahat. Pero pagdating na ng January, doon na kami magpo-focus naman doon sa mga accredited po namin na seminar with CPD units. At kasama po yan yung actually nag-gather na kami ng mga name of cooperatives na invite namin para timely preparation na po para sa filing ng income tax return. Why? Kasi baka akalain ng mga cooperatives exempt pa rin sila. No. Very clear yan. Dapat meron kayong certificate of tax exemptions at dapat wala kayong transactions with non-members. Because the moment meron na kayong transactions with non-members, halimbawa, yung co-op nyo is mga grocery items, no? Supermarket. Dapat, para hindi taxable yung inyong grocery na yan, na co-op, ang bumibili dyan, members lang, no? So, wala kayong babayaran na tax. But the moment yung grocery na ginagawa nyo is hindi lang members ng co-op ang namimili dyan, pero open siya to public. Yung mga bumibili na hindi members ng co-op, bayaran nyo ang tax doon kasi hindi yung taxable. No? Ano natin yan sa seminars natin na gagawin. Okay. Ang next niya na sagot, ano yung mga documents, no? So, ang documents po na i-show ninyo is, first and foremost, kumuha kayo ng Certificate of Tax Exemption sa BAR. At paano kayo makakuha ng Certificate of Tax Exemption? Mag-request po kayo sa district kung saan kayo registered. No, gumawa kayo ng sulat, tapos attach nyo yung mga articles of incorporation nyo, mga name of members, and then request for a Certificate of Tax Exemptions, no? Umpisa yan sa district where you are registered. Tapos, i-refer po yan sa examiner. And then, yung examiner, kung may mga legal issues, idaan po niya yan sa legal division ng BAR. And then, i-endorse niya yan sa regional director, no? Hindi ko lang sure ha, na ang pati yung tax exemptions ng co-op is delegated to the regional director. Kasi ang previous na procedure, from the regional director, ipadala pa yan ng regional director to the BAR National Office. Ang BAR National Office, i-evaluate nila ulit yung application mo for tax exemption or request for tax exemptions. And then, ang National Office ang
bibigay o gumagawa ng certificate of tax exemption. No? Huwag yung pabayaan na co-op kayo, wala kayong certificate of tax exemptions. No? Kasi ibig sabihin lang yan, hindi kayo nag-undergo ng evaluation kung exempt ba talaga kayo o hindi. No? Okay. At saka, ang isa na dadalhin ninyo para makita, yung financial statements nyo. No? Kasi doon makikita yun gaano ba kayo kalaki. Ako kasi, mabilis lang ako mag-analyze ng financial statements Ano yun? Paano kung halimbawa ako yung mag-evaluate makita mo na kaagad magkano ba yung sales nung supermarket nyo. Ilan yung members? No, so mako-compute ko na kaagad yan. Since grocery yan, lagyan mo ng amount na makonsume monthly yung members of the family nito members. O magkano lang yan? I-compare mo ngayon doon sa sales na generate month. So meron talaga siyang sales to non-members which is taxable. No? So in that case, ready kayo na meron kayong breakdown ng sales nyo to members at saka to non-members para mabilis din kayong computan kung meron kayong tax na dapat bayaran. At saka ang co-op na nagme-maintain din po ng books of accounts na walang exemption ang books of accounts natin kahit mga non-stock, non-profit corporations, you have to maintain your books of accounts. So yung tanong muna, ano yung mga documents na dapat ipakita? Yung resibo nyo, yung books of accounts nyo, journal, ledger, cash receipt, cash disbursement. Tapos sa co-op, di pa ba may mga para sa mga members, meron pa kayong yung tinatawag nila na parang index card, no? Nandoon yung contribution ng members, tapos nandoon yung kanyang patronage refund, no? May sariling computations din kasi ang CDA, ang co-op, no? Okay. Ito ma'am, sa live viewers na po ulit may question ako. Okay. Ako, galing po kay Heonito Abinido. Anong pangalan niya? Heonito ba? O Jeonito? Jeonito. Jeonito siguro. Abinido. Abinito. Ang galing naman, ang ganda. Ako, No, shout out to you and good evening. Good evening ma'am. Magre-report pa rin ba ako ng 1601C? Kahit walang withholding compensation sa COR. Tapos Wag kang mag-report ng 1601C. Kasi ang sinasabi ko na i-report mo yung alpha list lang 1604C. Pero yung 1601C, yun yung monthly payment. Wala kang ganun kasi kung wala namang subject to withholding ka na empleyado. No. Sabi niya ma'am yung monthly salary niya is 6,500. Tapos Ay, wala. tatlong staff equals to 19,500 Wala sa yan. lahat. Wala po. Wala kayong 1601C dapat. Pero kung meron kayong 1601C, dapat pinatanggal nyo yun. Kasi walang ano yan, ang 6,000 a month, walang ano yan, walang withholding. Kasi beyond the minimum wage, no? Pero saan ba kayo situated? Kasi ang minimum wage natin sa iba. Pero kasi, meron tayong zero rate na kahit, halimbawa, hindi ka man minimum wage, pero hindi ka naman umabot ng 250,000 a year. So, exempt pa rin yun. No? So, ibig sabihin ng exempt, wala kang babayaran na withholding tax. Pero, yung salary na binayad mo doon sa empleyado mo, pwede mo i-claim yun. No? So, anong magiging supporting documents mo para ma-claim mo yung salaries ng empleyado mo? Yung alpha list mo at saka yung payroll mo, yung payroll na piniprepare mo monthly pagka pasahod ka sa mga tauhan mo. Ito ang karugtong po nung tanong niya. Then yung branch 1 is merong nakalagay na withholding compensation sa COR. Tapos sa branch 2 wala na. Then same lang yung sahod na total of 19,500. Meron na po ba akong babayaran na compensation? Wala kasi ang compensation kasi na withholding per employee yan Hindi naman yan na itotal mo na lahat. Pero bakit branch 1, branch 2? Ang branch 1, correct me iba yung branch 1, iba yung branch 2, iba yung head office. Ang head office, dapat nandoon yung mga tax types mo ng VAT, income, tsaka withholding. Ang branch, dapat ang tax type mo doon, registration fee lang. No?
So, bakit sabi mo, branch 1, mayroon kang compensation. Kasi yung iba district, nilalagyan nila, pero dapat hindi nyo pinalagyan kasi sinabi nyo na minimum wage o kaya exempt yung ah, salary ng mga employees, no? Hindi na kamo mag-withhold. Kasi kung pinalagyan nyo na yung 1601C, magre-report kayo ng 1601C monthly, no? Puro zero yan. Monthly, zero, no? Next po ma'am, galing kay Ma'am Mary Jane Onal. Okay. Opo. Not registered as BMBE sa BIR at munisipyo. Then kumuha siya ng BMBE certificate sa DTI. Pwede Okay. pa ho bang isubmit sa BIR para Yes, maging pwede ang po. registration niya ay BMBE? Pwede po. Anong gagawin ninyo? Fill out form 1905, no? And then dalhin nyo yung certification ng BMBA, dalhin ninyo yung original na COR, kasi papalitan yun, pa-cancel ninyo doon yung tax types para hindi na kayo magbayad ng tax. No? Ma'am, ito ma'am yung sabi ni Sir Gionito Avenido. Kasi sabi nila ma'am, pag may branch na is required may staff na daw. Siyempre, may staff ka, pero hindi naman required na bayaran mo ng pagkalaki-laki para masubject ka sa withholding. No? Under the train law, tinaasan yung sweldo ng empleyado na hindi subject to tax. Ito ma'am, galing po kay Ma'am Rose Uy. Oh, Ma'am Rose Oy, live pa rin yan? Live pa rin po. Oh, sige, shout out to you, Ma'am Rose Oy. Sales of goods dated 2019. Pero Okay. yung withholding tax 2306, final tax dated 2020. Pwede ba magamit ang withholding tax sa 2020 kasi 2019 pa yung purchases nila? Sandali lang ha. 2306 yan, final tax yan. Bakit 2306? Anong klaseng withholding yan? 2306. Tingnan muna natin ha. Sa VAT, final VAT yan. 2306, Certificate of Final Tax withheld at source. Yung 2306 po is final tax, so hindi nyo pwedeng gawing creditable. 2306 yan, no? Paki-clarify po kung anong klaseng withholding yan at anong klase palang transaction. Kasi yung form mo is 2306, final tax. Hindi mo siya pwedeng ibawas doon sa binabayaran mong monthly. Kasi pag sinabi mong final, final na yan. Yun na yung pinaka-tax niya. Wala ka nang ipa-file. No? So, 2306 sa 139. So, 2306, Certificate of Final Tax Withheld at Source. Pag sinabi mo kasi yung final tax, hindi mo na kailangan i-file at hindi mo na rin siya pwedeng i-claim. Ano siya? Friends Benefits Tax. Also, income tax siya, Friends Benefits Tax. Or interest yield from bank deposits, deposit substitutes. Or business tax siya, no? Pwede siyang VAT withholding on purchase of goods, VAT withholding on purchases, VAT withholding on purchase of goods, no? Persons exempt from VAT, tax on winnings, prices, non-resident, withholding agent, private withholding agent. No? So, pagka po final tax, hindi nyo po pwedeng i-deduct. No? Bayaan nyo na yun. Kasi kung kahit inisyo niya sa inyo yun na 2020, bayad na yung tax doon, hindi nyo siya pwedeng i-credit kasi final tax. Likewise, yung income nyo doon, huwag nyo i-claim o i-file. No? Hindi siya kasama. Next po ma'am, galing kay Ma'am Cecilia Roma. Okay. Ma'am, regarding annual inventory. Previous bookkeeper na hindi namin alam kung nakapag-file ng inventory sa restaurant. Okay. Second to fourth quarter ng 2020, close po temporary ang restaurant but merong new business hardware. So, need po kami mag-file this year ng inventory. Asa na yung inventory ng restaurant nyo? Pwede nawala yun ha. Kasi kung nawala yun,
o ano, dapat dinispose nyo yun, dinispose, binenta, no? O kung hindi, at least nandyan pa, dapat lang po meron. Ano ba yun, corporation o individual? Kasi kung halimbawa individual yan, at nag-iba ka ng business, from restaurant to hardware, same pa rin yung tin na ginagamit mo, same pa rin, parang nag-iba ka lang ng business activity. So, i-account mo lahat yan. Pero kung halimbawa corporation yan, yung corporation na restaurant, iba. Yung corporation din na hardware, iba. Iniba mo siya ng corporation. Yung restaurant, i-close mo na, no? Para i-dispose mo na rin yung inventory doon. And then, itong hardware, since kaumpisa pa lang, mag-report ka rin ng inventory niya, nakaseparate doon sa restaurant. Pero kung individual yan, at iisang tin lang yan, iisang tao lang yan, magmi-mix ngayon yung inventory mo, restaurant at saka hardware. Kasi pareho ka pang may inventory. Ano yung inventory mo doon sa restaurant mo? Yung mga naiwan mo na ano, baka nag-expire na. No? Yung mga dilatas, mga ingredients, no? Next po ma'am, galing kay Ma'am Ami o Clara. Huwag niyong isama sa inventory ninyo yung ano ha, inventory of goods ito for sale. Huwag niyong isama sa inventory niyo yung mga kalan, mga gamit doon, mga ano, hindi yan kasama ha, iba yan. Kasi ang tinatawag dito na inventory, consumable, yung for sale. Eh yung mga kalan, pag restaurant ka, hindi ka naman bibenta ng kalan. To, ginagamit mo yun eh. So, di yan kasama. So, kaya nga yung sabi mo na may inventory ka pa ba sa restaurant, palagay ko wala na kasi na-expire na lahat yun. No? Huwag mong ilagay sa inventory yung mga pinggan, mga kutsara. No, hindi yan po yun kasama kasi mga tools yan, which is not an inventory na sinasabi dito. No? Kasi ito inventory lang to for sale used in business. No? Ito yung mga binibenta mo. Okay. Next po ma'am, galing kay Mama Ami o Clarit. Okay. Apo, ma'am, pwede po ba ang homeowners association sa subdivision mag-file ng tax exemption? Almost 5 years na po kami sa association, 30% pa rin ang binabayad namin sa BIR. Kasi hindi kayo updated, no? Mag-update kayo. Mag-update kayo. At saka ang association ngayon, 'di ba hindi na sa NHA, sa Housing and Land Use Regulatory Board na sila naka-register, no? Dapat exempt kayo unless na yung association nyo may business. Ano yung business niya? Halimbawa, meron siya mga swimming pool, meron siya function room, meron siya mga pinapaupahan ng mga chairs, meron siya activity center. Taxable talaga yun, no? Pero kung dues lang, membership dues lang, exempt yan. No? So, ayusin nyo na lang. Ang alam ko, ang mga housing, no? Mga subdivision, hindi naman yan sila kumukuha ng tax exemption kasi first exempt sila doon sa mga membership lang. Pero pagdating na meron na silang at the same time business, o kaya nagpaparenta sila ng mga function room, meron silang restaurant, meron silang coffee shop, automatic yun, subject to tax. Kasi una-una, iparegister mo yung coffee shop mo. Just like Ateneo, Ateneo school yan. Ang dami-dami nilang mga canteen dyan, may mga kung ano stores. Taxable yun. No? So, ayusin nyo na lang yung registration. Next po ma'am, galing kay Sir Gionito Avenido. Okay. Paano daw po ma'am ipatanggal yung withholding compensation sa COR? Pwede daw po ba yun ipatanggal? Pwede ipatanggal. Gawa po kayo ng BIR form 1905, no? And then anong ilalagay nyo doon? Yung change in tax type, no? At ano yung reason nyo na wala kayong withholding kasi exempt yung empleyado nyo, no? Dalhin nyo yung original na COR, yung Certificate of Registration, ipakita nyo doon kasi ipapakancel mo doon. Papalitan nila yun ng bago, tanggalin na yung 1601C, and then ang ibibigay sa inyo, dapat yung wala ng 1601C, no?
Wala, Original po yan ang COR ang ibibigay nyo. wala na pong tanong, madam. Okay, so wala nang tanong. Ano tayo muna, we still have how many minutes more. So, tuloy po tayo sa chapter 3 and these are about the penalties imposed on public officers, no? Under section 269 po ng National Internal Revenue Code natin, merong mga violations dito at mga penalties na para naman sa empleyado ng gobyerno, no? These are all committed by government enforcement officers. So every official, agent, or employee of the Bureau of Internal Revenue or any other agency of the government charged with the enforcement of the provisions of this code who is guilty of any of the offenses herein below specified shall, upon conviction for its act or omission, be punished by a fine of not less than 50,000 pesos but not more than 100,000 pesos and suffer imprisonment of not less than 10 years but not more than 15 years and shall likewise suffer an additional penalty of perpetual disqualification to hold public office, to vote, and to participate in any public election. No? So, ang government enforcement officers, not only yung mga empleyado ng BIR, kasama pa rin yung ibang agency. Sino yung mga ibang agency dito na charged also with enforcement ng National Internal Revenue Code? Ito, kasama na yung customs. Bakit? Ano ba yung customs? Yung delegated sa kanila yung collection ng VAT on importation, no? So, sino pa? Yung mga nasa City Hall, di ba, delegated din sa kanila yung kolektahin yung resident certificate, no? At saka sino pa? Yung taga-register of deeds. Why? Kasi hindi ka pwedeng i-transfer mo yung mga title without the payment of tax. So sino yung mga taga-register of deeds na yon? Sila yung in charge doon sa pag-transfer ng lupa na hindi pwedeng i-transfer nila kung hindi bayaran muna yung capital gains, no? So kasama yan sila dito sa mga enforcement officers po na tinatawag. Okay? So letter A, ano yung ginawa niya? Extortion, no? So yung tanong kanina na pwede ba na hindi na mapakita ng libro tapos ayusin lang sa examiner, no? So ito A, extortion or willful operation through the use of his office or willful operation and harassment of taxpayer who refused, declined, turned down, or rejected any of his offers specified in paragraph D hereof. No? Kasi nag-offer sila tapos hindi tinanggap ng isang party, no? So extortion ang hihingi ng pera. Letter B, knowingly demanding or receiving any fee other or greater sums that are authorized by law or receiving any fee, compensation, or reward except as by law prescribed for the performance of any duty. So, kumuha ng pera na sobra doon sa dapat lang bayaran. No? So, that is also an offense. Letter C, willfully neglecting to give receipts. No? Nagbigay na ng pera yung... pero hindi kasi dapat eh. Why? Kasi hindi unless na yung binayaran mo yung collection officer, no? May resibo yan siya. Pero in this case, neglect to give receipts. Hindi siya nagbigay ng resibo, kinuha lang yung pera. As by law required for any sum collected in the performance of duty or willfully neglecting to perform any other duties enjoined by law. So, kinuha lang yung pera, hindi nag-issue ng resibo. Sino pa yung nag-i-issue ng resibo sa collection ng taxes? Minsan, delegated naman to sa municipal treasurer, especially kung yung isang municipality, walang collection agent to ng BIR. So, sino mangungulekta ng tax ng BIR? Yung municipal treasurer, no? So, dapat nag-i-issue din yun ng resibo. Next, letter D, offering or undertaking to accomplish, file, or submit a report or assessment on a taxpayer without the appropriate examination of the books of accounts. So, ito na po yung question kanina. Ito talaga swak na swak dun sa question, no? Offering or undertaking to accomplish,
file, or submit. Ito binabasa ko to para alam mo na yung question mo kanina, ito yung sagot, no? Letter D. Anong section to? Section 269. No? Basahin po ninyo sa tax code. Section 269 ng National Internal Revenue Code, letter D, no? Offering or undertaking to accomplish, file, or submit a report or assessment on a taxpayer without, no, without, hindi na, the appropriate examination of the books of accounts. Yung sabi mo, hindi na magpapakita ng books, kausapin na lang yung examiner. No? So ito yung offense ng examiner. Without examination of the books of accounts or tax liability, or offering or undertaking to submit a report or assessment less than the amount due the government for any consideration or compensation, or conspiring or colluding with another or others to defraud the revenues or otherwise violate the provisions of this code. No? Or neglecting or by design permitting the violation of the law by any other person. So, yan ang mga offenses niya. Magkano yung penalty? 50,000 to 100,000 and imprisonment of 10 years but not more than 15 years. Bakit ang liit ng ng penalty na pera, 50,000 to 100,000 lang, samantalang yung sa business 500 million, 10 million, no? Kasi government enforcement officer to magkano lang sweldo, no? Pero mataas ang imprisonment, 10 years to 15 years, no? So maliit lang kasi walang pambayad. Okay. Letter F, making or signing any false entry or entries in any book, or making or signing any false certificate or return. So, mali yung return, no? O kaya, mali yung entry sa book. Letter G, allowing or conspiring or colluding with another to allow the unauthorized retrieval, withdrawal, or recall of any return, statement, or declaration after the same has been officially received by the Bureau of Internal Revenue. No? So, kinuha yung mga returns na hindi ni-recall sa BIR. No? Letter H, having knowledge or information of any violation of this code or of any fraud committed on the revenues collectible by the Bureau of Internal Revenue, failure to report such knowledge or information to their superior officer, or failure to report as otherwise required by law. No? Letter I, without the authority of law, demanding or accepting or attempting to correct directly or indirectly as payment or otherwise any sum of money or other thing of value for the compromise, adjustment, or settlement of any charge or complaint for any violation or alleged violation of this code. And letter J, deliberate failure to act on the application for refunds within prescribed period provided under Section 112 of this Act. No? So yung mga karamihan ng claim for refunds ngayon, yung sa VAT na lang, no? Yung, especially yung mga zero-rated sales na meron silang input, sila na lang karamihan nagpa-file ng refund. No? Bakit sila kailangan? Kasi mag-prescribe yan within 2 years. Kaya karamihan talaga, yun ang mga cases na nagpa-file ng refund. Pero yung iba, income, wala na yan. No? Provided that the provisions of the foregoing paragraph, notwithstanding any internal revenue officer for which a prima facie case of grave misconduct has been established, shall, after due notice and hearing of the administrative case and subject to civil service laws, be dismissed from the revenue service. So, dismissal po. Dismissal ang penalty. Provided further that the term grave misconduct as defined in civil service law shall include the issuance of fake letters of authority and receipts. So may fake na letter of authority, no? Forgery of signature, usurpation of authority, and habitual issuance of unreasonable assessments. No? Yung mga over the table lang na assessment, hindi naman tumingin sa libro, no? Okay. So, meron pa? May shout out? May question? Kasi yung section 270,
next na man po natin na live streaming to um, ano yun sa inyo, i-discuss. Kasi bukas po meron pa kaming free na bookkeeping. So, may ano tayo dyan, may uh, whole day, no? 2 days yan actually, Friday and Saturday. No? So, meron pa shout out at saka question? Wala na pong question, ma'am, tsaka shout out. Wala na rin? Wala na po. So, ilang oras tayo? 1 hour 59 minutes. Ilang viewers natin? May 14 viewers pa, ma'am. Okay. So, kung wala na po tayong question and anuhin na lang natin, balikan natin. Ano ba yung pinag-discuss natin kanina sa atin? Ito yung mga statutory offenses, no? Or ito yung mga violations na bago tayo pumunta sa penalties imposed on public officers, dito tayo sa mga statutory offenses na committed by the taxpayer. No? So dito tayo yung nag-umpisa tayo sa yung stamps, no? Yung section 265 offenses relating to stamps. So ano tong mga stamps na to? Hindi lang to yung mga basta-basta na stamps, ha. Ito yung mga stamps na kasama na dito yung ginagamit or nilalagay sa mga excisable goods. Ano yung excisable goods? Ito yung mga wine. Tingnan ninyo yung yung wine. 'Di ba? Yung bote, tapos may takip. Tapos meron siya naka-seal na ganyan, yung papel. Ano po 'yan? Stamps po 'yan. Tax 'yan na binabayaran, no? Yung nakalagay na ganyan doon sa takip niya. At saka yung sa sigarilyo naman, yung isang pack, may nakalagay din doon na nakaganon. Stamps din po yun. Yun yung tax na binabayaran per pack of cigarettes, no, na subject. So, ang tawag doon, excisable goods, no? So, may stamps na sila na binabayaran. At binibili po yan sa BIR at dinidikit yan sa product. Anong requirement po sa mga excisable goods? Bayaran mo na yung tax bago mo i-withdraw yung goods, no? Bago mo ilabas sa factory mo, dapat lahat ng sigarilyo mo, nakastamp na yan. Kaya nga, bulto yan sila pag bumibili ng stamps. Ganon din yung mga alak, no? Yung mga wine. Dapat may bayad na yan ng stamps bago mo ilabas, no? At to assure that, may mga excise tax officers po ang BAR na nagbabantay bawat distillery, may naka-assign po doon. So ano yun? Every withdrawal nila, may counter signature dyan. Yun yung sabi na approval with the commissioner. May counter signature dyan yung na-assign na examiner or excise tax officer, and then may report po yan sa BIR. No? So, yun po yung ating discussions tonight, and hope na nakapagbigay tayo po ng enlightenment sa inyo. No? So, wala nang pahabol ng mga questions? Wala na pong... Wala na rin. Wala na rin mga shout-out? Wala na rin po. Salamat daw po, ma'am. Sabi ni Ma'am Lilian. Okay, so thank you very much for watching. At saka, next na next na discussions po natin, tapusin natin yung ito yung chapter 3, no? Yung penalties imposed on public officers. Why? Kasi dapat alam natin na if the taxpayer has liability, these mga officers po ng gobyerno natin, hindi lang BIR, ha? Kasi baka akala nyo pagka-tax, BIR na lang kaagad, no? Ang dami pang agencies po ng government that also help in enforcing the provision of the National Internal Revenue Code. Yun nga yung sabi ko sa inyo na for the Bureau of Customs, sila yung kumukolekta ng VAT, no? VAT on importation, yung mga imported goods. So, nasa National Internal Revenue Code yan, pero ang nangongolekta dyan is the Bureau of Customs. No? So, ganun din yung Register of Deeds. Ano naman yung ini-enforce nila na tax doon? Yung payment ng capital gains tax. Kasi bawal din na itong mga taga-LRA, magta-transfer sila ng title na walang payment ng tax. Although yung capital gains tax at sa clearance nanggagaling sa BAR, pero itong mga taga-register of deeds, they are bound by law
to enforce, no? So to enforce, kaya sabi dito, yung other agencies na charged with the enforcement. Ano yung enforce nila? Yung payment ng capital gains tax. That's why yung mga title, hindi nila transfer dun sa bagong owners without the payment of taxes na capital gains tax. So with that, I would like to say thank you sa mga viewers natin, and let's call it a night.